Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Friday. Hi, partner. Hi, partner. Hi, mga kabisyo. Ako lang ba, partner? O feeling ko January 12 pa lang pero parang pagod na ako. Hindi ko alam kung ako lang ba ito. Pagod, paano ka napagod? Saan ka napagod? Anong pagod ang nararamdaman mo? Pwede kang magsabi sa amin ng nararamdaman mo. Charot. Pagod na akong mangutang. Mentally tired? Hindi, partner, pagod na akong mangutang tapos walang pumapayag. Ikaw ba kung gano'n hindi ka mapagod, partner? Totoo yun, ha? Madami tayong mga rason kung bakit tayo pagod. Ako nakakaramdam ako ng pagod pag wala akong pera. Ayun na nga. Parang nalalambot ako. Kaya nga Parang wala naman akong ginawa, pero parang pagod ako lagi. Ayun na nga. Ganon ang feeling ko ngayon. Siguro nga kasi, partner, January 12 pa lang. Oo, alam mo na, 13, 14. Pero may posibilidad na ngayon ang sweldo. Pumasok na. Uy, may mobile banking ka na? Wala, pumunta ako sa ATM kahapon. Akala ko naman, it's 2024, may mobile banking na si Chris Chuper. Kasi sabi ko, oh my God, wala akong pambayad sa parking. Ayan. Parking lang yun. Hindi ba? Naman problema. Uy, pero may mga ganun. Ako kadalasan, ganyan ako. As in, sa sobrang I do things sa phone. Ganyan. Kadalasan ako yung walang cash. So, maski pambayad ng parking, minsan wala ako. Kaya naninervous ako kapag halimbawa, hindi tumatanggap ng GCash, ganyan. Nakabahan talaga ako. Oo, yung mga walang online transaction, kahit parking. Sa true, di ba? Yung mga ganun. So, napapunta talaga ako sa ATM agad-agad. Tawid ako ng Harbor Square. Check ng ATM. Yan. So, may pumasok na. Sabi ko, sana gumagana yung ATM. Ay, naku, alam mo, kailan niya kagabi? Kagabi. So, alas 8. confirm. Meron na. Meron na, pumasok na. Alam mo, partner, just sa sinabi mo nga, parang lumakas ako. Parang nawala yung pagod ko. Sabi ko sa'yo eh. Joke lang pala yung parang feeling ko, January 12 pa lang, pagod na ako. Alam niyo yung mga gawain talaga nung walang pera. Kahit ang alam natin na ang pasok ng sweldo ay 15 pa lang. Pero kahapon na 11 pa lang mga kaibigan, nag-check ka na. Well, good thing na pa-advance yung patak ng sweldo. Malamang yan talaga. Ganyan naman talaga tayo eh. Basta papatak yung araw ng sweldo ng Lunes, sigurado yung Friday. Yes. Pero dahil because bongga, kailangan mo ng pambayad ng parking. Sabi ni Lord, tada! 11 pa lang ng gabi, meron ng sweldo. Alam mo, parang na-renew yung aking strength. Joke lang pala yung parang napagod ako. Na-recharge ka bigla, no? Para ako nag-power up. Re-energized ka. Kumbaga sa Super Mario na game, parang nakakain ako ng mushroom. Kumbaga sa Popeye the Sailor Man, nakakain ako ng spinach. Gaano pa kaluma yung mga example na ibibigay ko. Nakakalakas talaga yung pera. Ganun. Aminin natin iba talaga yung impact ng pera sa buhay ng tao. Totoo yun. Huwag tayong plastic ha. Yes. Yung mga ay naku, grabe naman sila, mukhang pera. Ay naku, tigilan mo ko. Tigilan mo ako, kaya tayo nagtatrabaho lahat para magkapera tayo. Totoo yun, yung mabalitaan mo lang na may paparating sa yung pera. Kapag nahawakan mo yung pera, hindi ba't ang saya-saya mo? Tama. Aligaga ka nga nun eh. Hindi ka mapakali sa bahay mo, kailangan kang may gagawin. Gusto mong kumain kasi sasabihin mo, deserve mo to. May gusto kang bilhin kasi deserve mo yun. Yan. Everything na or anything na makapagpapahappy sa'yo, gagawin mo kasi may pera ka. Kaya nga. Kapag nawalan ka naman ng pera, diba? hindi ba't ang lungkot-lungkot mo? Parang hinang-hina ka. Pagod na pagod ka kahit wala ka pang ginagawa. Saka yung kakagising mo pa lang. Masungit ka na. Kakagising mo pala, masungit ka na. Grabe yung impact ng pera sa buhay natin, no? Diba? Basta kapag ka may pera, lumalakas po ang lahat. Hindi kailangan ng bato ni Darna para lumakas. Yan. So medyo okay ka na ngayon. Okay na ako. Medyo parang nabusog ka naman ng balitang may sweldo na. I love it.
Gusto natin ng mga ganyang klase mga balita. Ayan. Totoo yun. Pero may mga tao ding ayaw nilang Ayaw ng araw ng sweldo? Hindi, ayaw nilang... Apaka-plastic naman yan. Ayaw ng pera. Ayaw ng pera? Hindi, ayaw nilang umiikot ang mundo nila sa pera. Sige. Sila yun. Kaya natin hindi sila friends Tingnan mo yung mga kaibigan natin, umiikot ang mundo sa pera. Ibig sabihin natin na bad way Ibig sabihin, yung talaga masisipag. Kasi diba, tingnan mo, yung mga taong parang, hindi naman sila nagja-judge. Kunyari, diba, nagsasama-sama kasi yung mga ganyang mga klaseng mga tao So usually, bakit yung mga tropa ng mga business people are also people who have businesses. Diba? Kasi pare-pareha sila ng correct, pare-pareha sila ng pag-iisip. Yung mga nagdodroga, hindi mo nagdotrauma. Totoo naman! Yung layo ng tawid agad. Hindi ba nagumit na, no? Hindi ba nagumit na from business people to droga agad? Kaya mo na para makita agad yung difference. Yung mga nagdodroga, 'di ba? Hindi ba sama-sama din sila mga nag-rugby, 'di ba? Yung mga ganon kasi pare-pareha sila ng pag-iisip, ganon. So birds of the same feather. Flock together. Kaya yun. alam ni partner na ang yung mentally parang napapagod lang ako, pero lang naman yung katapat mo. Hindi ba itong nabalitaan mo pumasok na ang sweldo kagabi? Hindi ba nakalimutan ko na lahat ng mga iniisip ko? Kasi nga, birds of the same feather, flock together. At ganun din yung mga iba. Yung sinasabi mo, partner, there are some people na... ayaw nilang umikot ang mundo nila sa pera. At may mga ganon. Yung mga pilantropo ba yan? Yan, yung sila ba yan? Mga ganon, yung mga tambay. Ganon. Meron din mga ganon. Na parang okay na kami ng ganito Correct. May mag-i-invite sa amin, may malilibre sa amin. Maraming salamat. Yung walang balak magtrabaho, hindi galit sa pera. So tayo yung mga partner, aligaga. Tayo yung Gina G. Gina G, aligaga. Kayod ng kayod, may pera naman, pero kayod pa rin ng kayod. Tama, kaya nga minsan may ganun akong pagod na parang, 5 ba yung anak ko? Bakit kung umatawa ko? Parang parang isang bahay ampunan yung mga junakis ko. May mga ganun. Kasi nga, sa basketballista, dribble ka ng dribble. Yung kahit na pinapatigil ka na, dribble ka pa rin ng dribble. Kasi ginagawa mo lahat, referee ka din, ganun. May mga ganun. Tapos tama ka, may mga taong hindi Gina G. Sakto lang. Kung dumating, edi thank you. Kung hindi, edi hintay lang na merong dumating. Diba? Totoo, yung mga taong tamad, di ba ganun? Hindi naman lahat. Ayaw Gusto na magkapakapagod. Tamad kung may dadating, di ba, thank you. Pero dito lang kami, basta magkakamot lang kami ng tiyan, hihilata kami sa sopa, manonood kami ng TV, hihintay na lang namin na tawagin kami ng nanay namin pagkakain na, di ba? May mga ganun na hindi naman not necessarily tamad. Baka nga mayaman sila, partner eh. Ay, sa bagay, pwede rin. Pwede rin, kaya diba? chill lang yung buhay nila. Chill lang yung buhay. May mga kilala din ako na gano'n naman sila, sama-sama silang mga chill lang yung buhay kasi mayaman sila. May mga tao nagtatrabaho para sa kanila. May mga gano'n, di ba? Kasalanan. Pakilala mo nga sa akin. Ewan ko ba, pero minsan inisip ko kasalanan talaga to ng mga ninuno natin, walang sariling mga lupa. Hindi mo lang nagsumikap sa buhay. Kaya nga Tayo tulong itong mga apo, yung mga anak. Kami tuloy yung damay-damay na to. Ewan ko ba. Kung ano man po yung nagpapasaya sa'yo kabisyo, edi gawin mo po. Yan. Yes, At sana yung rason kung bakit ka sumasaya ay rason na hindi nakakapanakit ng ibang tao. Totoo. Yan. Baka naman may mga iba, di ba? Parang antindi ng saltik sa utak nagpapasaya sa kanila yung manakit. Naku, yung wag ganun, mantapak na ibang tao, wag naman din sanang ganon, di ba? Yung pagod na naramdaman mo kanina, actually na tayo namang mga tao, di ba? It's all but normal na literally makaramdam ka talaga ng pagod. Oo. Siyempre, hindi kasi ang inisip ko lang, partner, parang unang 2 linggo pa lang ng taon. Mahaba-haba pa yung biyahe, no? Mahaba pa ng biyahe. Di ba? Parang unang 2 linggo, or baka kasi nag-umpisa tayo na ang dami kaagad meeting, ang dami kaagad na parang ganon. Ang dami agad utos, mga ganon. Ang dami kaagad nangyayari, ganyan. Nakaka-overwhelm, no? Oo, kaya siguro parang napagod yung utak ko. Sabi ko nga sa'yo kahapon, yung meeting po namin ang haba. Pag uwi ko ng bahay na normally, ang tagal, it's been a while since kumain ako ng isang kalderong kanin, partner. Ang dami. Kumain talaga ako kasi napakaldero ng kanin. Napakaldero ako ng kanin. Teka, yung kaldero ba natira pa? Baka naman yung kaldero kinain mo rin. Di syempre kilala mo naman ako. Di syempre kinain ko rin yung kaldero. Ano ka ba naman? Ano ba tanong yan? Nakakairita to. Parang hindi ako kilala. Parang nagugulat pa ako sa kalderong nakakain mo, no? Nagugulat ka pa. 20 taon na tayo magkakilala. May mga gulat ka pa sa akin. Huwag ganun, partner. Nakakatakot ka pala mapagod talaga.
Kaya wag niyo ako pinapagod. Pati kaldero nakakain na. Ano yung partner? Ano ang ulam na inabutan ko? Kahapon kasi, inisip ko, ano kaya masarap na ulam? Pero parang kahit anong isipin ko masarap na ulam, parang walang masarap. Alam mo yun? Kasi parang ang daming iniisip ng utak ko. Kaya, pero nung pagdating ko sa bahay, merong sardinas, partner. Sarap nun. Ginisang sardinas. Oo, ang sarap ng sardinas na ginisa. Talaga, napakanin talaga ako. Sabi ko, ano ba to? Stress eating na ito. Ang sarap. Pero ang sarap talaga ng sardinas, di ba? Oo naman. So, naipahinga mo ba ng maayos? Ang alin? Naipahinga mo ang katawan mo? Oo naman, partner. Tama yan. Baka kailangan mo lang ng massage. Kailangan ko lang ng mga durug-durug na mga lamig sa katawan. Ganyan. Totoo. Kasi Buti naman weekend. kasi naman weekend na. Kaya magpakasaya na po tayo. May chance na po para maging masaya. Para magpahinga. Yan. Kung feeling mo, parang nade-drain yung utak mo o kaya yung katawan mo parang physically patang-pata. Diba? Ito na po. Kaya po ginawa ang mga weekend. Ang pinagtataka ko lang, bakit yung weekend talaga 2 araw lang? Yung talaga tataka ko. Mga nakakadagdag yan sa mga isipin ko eh. Pwede mo naman baliktarin. Pwede. Paano? Ako lang mga 2 linggo lang mangyayari yun na parang 2 araw ka lang papasok tapos 5 araw kang absent. Ganyan. Mga 2 linggo lang mangyayari yun. Kasi on the 3rd week. Ayan na. Wala ka ng trabaho. Forever na yung leave mo. Ganun. Basta ganyan. It's a weekend, kabisyo. Kung mentally drained, physically drained, it's time to recharge this coming weekend. Yan na. Do whatever makes you happy. Diba? Kung nagpapasaya sa'yo ang magsuot ng alahas na, by the way, tomorrow is the grand opening of Mayet de la Rosa Fine Jewelry in SM Rosario, Cavite. Ang kanilang kauna-unahang SM branch. Diba? Wow. So congratulations, Mayet de la Rosa. Nandyan po ako 2:00 ng hapon. Bukas, kita-kits po tayo SM Rosario, Cavite. First time ko dyan. Ano yung mga kaganapan bukas? Ayun, masasaksiyan nila kung paano kumain ng kaldero. Gano'n. Magpapakitang gilas ka ulit tomorrow. Usually may mga gimmick yan katulad ng free gold for the first 48 customers. Yan. First 48 ganyan, yung mga ganon. Siyempre, a chance to meet and greet ni Cole Yala. Yan, mga ganon. And the owners kasi at makilala nyo po sila kasi nandun din po sila. Ayun. So, yan yung mga sinasabi natin na yung mga, ano ba yung mga napapasaya sa'yo? Gusto mo bang pumunta ng mall? Gusto mo bang bumibili ng alahas? Gusto mo bang kumakain ng 2 kaldero ng kanin? 'Di ba? Totoo 'yun. Alam niyo yung kaligayahan natin minsan may kababawan lang din. Hindi mo kailangang laliman, hindi mo kailangang pag-isipan ng matindihan, hindi mo kailangan mag-seminar para mahanap ang kaligayahan mo. 'Di ba? Pag kilala mo ang sarili mo, meron tayong mga mabababaw na kaligayahan. Totoo 'yan. Ako yung simpleng hindi ko alam, pumunta lang ako ng hardware for example. Wala naman akong intensyong bumili. 'Di ba? Nahahappy si partner. Happy lang ako noon. Mababaw na kaligayahan yun kung tutuusin ay may malapit ng hardware sa amin. Yun nga lang, pagkatapos noon, nagtataka yung may-ari bakit may nawawalang hollow blocks. Oo nga. Ako hindi nagtaka. Kilala kita. Meron kang weakness. Weakness may mga hollow block. Diba paano nangyari yun? Ako lang nakakaalam. Oo. Hindi naman din ako nagtataka kung paano mo ginawa yun, partner. Diba? Kilala kita. Bawat ilat siya ng bituka mo. Kung gaano kakabilis magpuslit ng hollow blocks. Diba? Ganon. Diba? Yung mga ganon, may mga taong pumunta lamang ng, diba, comfort, halimbawa nila, zone nila yung hardware. Yan. Coffee diba? shop. Correct. Yung ba tatambay lang sa coffee shop? Bookstore. Bookstore. Totoo yung kapag yun, ka nakakaamoy ng lumang libro na high, na nagkakaroon ng ibang klaseng happiness. Mayroon ako isang kaibigan na gano'n eh. Gusto niya yung mga amoy ng mga lumang libro. At may mga stores kasi na nagsisell ng mga second-hand books. Yun yung nagpapaligaya sa kanya. Siyempre, wag mo siyang i-judge, di ka nga ginudge hollow block eh. Kanya-kanya ng trip sa buhay ito. Kanya-kanya trip yan, di ba? Ako, partner, ano yung sobrang kababawan mo na parang ang saya-saya mo na? Regular Coke with ice. Diba? Yun lang talaga. Kaya nga pag tinatanong ako, bawa may hosting, meron po ba kayong requirement? Wala. Ang requirement ko lang, regular Coke with ice. Kapag binigyan mo ko ng diet, naiirita ako kasi nga, regular nga, di ba? Yung ganun. Pero ang babaw lang nun, sino magkano lang naman ng regular Coke? Paglabas mo na bahay nyo, pwede kang bumili anytime eh. Kahit saan. Pero yun yung pagka, halimbawa, pagod, o kaya nag-iisip na hindi maganda yung pakiramdam,
ganyan. Yan yung mga nagpapasaya sa akin. Mga ganun lang, na may yelo, na malamig, ganun. Correct. Totoo. Ako minsan, kunyari, pag wala ka sa mood, pupunta lang ako ng Cartimar. Yan. For example, mga pets. makita mo lang yung mga hayop na binibenta dyan. Di ba? Yung mga asong nagtatakbuhan dyan, yung mga nagdadala ng aso para magpag-groom. Pag nakikita mo sila, nakaka-happy na yun eh. Di ba? So yung mga ganon. Minsan may mga taong gusto lang nila dahil aligaga sila the whole week. Di ba? Monday to Friday, pagdating ng weekend, gusto nila nasa bahay lang. Yan. Nasa sala, nanonood ng mga paborito nilang Korean novela. Correct. Simple lang yung kaligayahan Tama. na hindi mo kailangan talagang gumastos ng malaki. Meron ka nun, kabisyo. Correct. Hanapin mo lang. Kasi kapag kailangan mo pong hanapin yung kaligayahan mo sa mga malalalim na mga bagay at sa mga mamahalin na mga bagay, yes, ay baka mapagod ka niyan. Actually, mas nakakapagod. Correct. Kailangan ko pupunta ng Boracay para matanggal ang stress diba? ko. Kailangan ko mag-unwind sa ganitong klaseng lugar. Dito lang ako nakakatanggal ng stress. Well, pwede naman. Kung may pera ka, rich kid ka, go. Correct. Diba? Pero, para din sa mga normal na lang, tulad po namin, diba? Sa mga taong laging hikahos. Correct. Kahanapin po namin yung maliliit na bagay that will make us happy. Tama. Salamat na marami sa pagtutok sa amin this Feel Good Friday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! All petty